Magandang hapon sa inyo mga bayo. Welcome back ulit sa ating channel. At pag-uusapan natin ngayon itong uh, isang play sa uh, naganap na game ngayon ng Nagoya Diamond Dolphins at uh, Hiroshima Dragonflies. Kasi dito sa play na to mga bayo, ito uh, parang uh, nasuntok dito si Kai Soto mga bayo. No? Kasi na, uh, nakikipaggirian siya dito kay Alan Williams. Ito si Alan Williams. Hindi natin siya masyadong uh, makita ng malinaw. Pero Ina-outbox niya talaga si Kai uh, Kai Soto sa ilalim mga bay Nagagawan sila dito sa rebound na to And uh, parang nasuntok uh, O na tinamaan sa muka Itong si Kai Soto ni Alan Williams So dito makikita mo talaga sa play na to Na talagang uh, kinakain talaga siya ng buo Ni uh, Alan Williams itong si Kai Soto Ang nakakuha pa dito sa rebound na to is Si Alan Williams mga bay So uh, talagang minamama Nito si Alan Williams Si Itong si Kai Soto ano kahit na mas matangkad itong si Kai Soto eh, mas malaki at mabigat yung uh, uh, timbang nitong si Alan Williams kesa kay Kai Soto kaya hindi hindi yumuoobra si Kai Soto sa ilalim and ang problema kay Kai Soto is yung positioning din niya hindi maganda nakakaroon niya siya na, kanina nagkaroon siya ng 3 second violation uh, dahil uh, na sobraan siya sa ilalim eh So hindi niya alam kung anong gagawin niya Naprofrustrate din siya dahil ayaw siyang pasahan ng mga kampi niya. So hindi rin natin may sisi yung ka, mga kampi niya Kasi alam naman natin na si Kai talaga uh, hindi niya kayang gumawa ng sarili niyang tira Mostly talaga sa mga puntos niya galing sa mga putbacks, dunks And pag malayuan na talaga uh, yung mga hook shots niya uh, Maalahoy niyang tira, hindi talaga pumapasok kahit na mismatch Sobrang late ng kalaban So hindi maganda yung game ngayon ni eh Kai Soto kahit si Coach Kyle Milling nung uh, nagka-turnover si uh, Kai Soto, talagang napailing na lang talaga siya, napakahamot siya sa ulo kung uh, hindi niya alam kung anong gagawin niya dito kay Kai Soto, mga bayan. So, tingnan natin, uh, baka hindi mababad ng uh, husto itong si Kai Soto hindi siya masyadong magamit mamaya sa second half. Uh, depende sa sitwasyon kung hindi makakahabol yung uh, Nagoya, uh, uh, hindi makakahabol yung Hiroshima sa Nagoya. So... Tignan natin yung gagawing adjustment and strategy mamaya ni coach Kyle Milling sa second half. So yun na mga bay, maraming salamat sa Plano.